Oh my God, first snow of the year. You don't tell me it's big cut. I sent you a picture. No, the picture is not really, it's not Okay. justice. It's not justice. Rosalinda, ay amor, amor. Good morning mga ka-everything. Ang aga kong nagising. 5 o'clock. Malakas yung ulan. Hindi na rin nakikinig lang ako sa ulan. And then sabi ko, bangon nga tayo. And then ngayon, yung nilabahan ni Tami na alis siya di other day, diba? Maglagay lang tayo ng ano kasi yung ilong ko is sobrang dry. Moisturizer. Naglaba si Tami nung umalis siya, diba? Hindi ko na hang. Anyway guys, good morning. Today is Friday. And then, lalabas po ako. Maghanap tayo ng pork na maganda. Maghanap ako ng pork para dalhin doon sa ano. Nag-imbita sa atin ng birthday tomorrow, bukas. Luto tayo ng adobo, humba. Gusto ko yung ano, pork na may taba. Yan o. So, look, ang dilim ng bahay. Hindi naman masyadong madilim. Pa-TV lang tayo. Magpa-TV tayo para maaga yung nood natin ng balita. And I don't know kung uuwi si Tami ngayong araw kasi ulan talaga ng malakas talaga yung ulan. So hopefully uuwi siya ngayon. Anyway, so ngayon hindi ko muna sila papakainin. What are you looking back? Hindi ko muna sila pakainin kasi maaga pa. Sobrang aga pa talaga. 5 something na. 5:10 na ng umaga. Oh my God, first snow of the year. Pinaka-first snow sa spring. Spring. Winter. Goodness. It's snowing, guys. It's snowing. Oh my goodness. I like it. Snowing. Ang ginaw ng kalibutan, rocks. Rocks. Oh my God, I forget my thing. My string beans. Oh, my string beans. My pepper chale. I forgot to harvest them. Oh my God, ang ginaw sa labas. And then also, I forgot to get the ano. Oh my goodness. Meron akong mga dapat gagawin sa labas, guys. Yung mga, pasensya na guys, babangon ko lang kasi maga pa kasi. So yan. Dalhin yung mga soda sa labas kasi puputok yan guys kapag below freezing. Yung mga 30, yun ganon. I need to get it tonight. Kasi puputok lahat yun, mga soda, mga beer. May mga doon pa kasi sa refrigerator sa labas. And also, yung sili ko, green. Dapat kunin ko na siya kahit green. Hello, ay. Si Roxanne doon sa labas. Anyway, guys, nag-snow, guys. Puti-puti na si Roxanne. Snow. Snow, baby. Oh my God, ang ginaw. Alam nyo ba, nag-alala ako, guys, kasi tumitingin ako sa labas, yung snow, sabi ko, ang ginaw na, nag-snow na. And may mga sabi-sabi, diba, na dahil itong virus na to, mas lalala siya pag winter, diba? May mga ganon. Mas lalala siya pag winter, ganon. So, napaisip ako, guys, na, ay, ano kayang naghihintay sa ating lahat? Parang nakakatakot, diba? Nakakatakot. Kaya para akong ayaw kong lumabas, ayaw kong basta ayaw kong, pero wala namang choice, hindi naman pwedeng hindi tayo lalabas, diba? Hopefully makauwi si Tami tonight. Kasi, pero masaya siya kahapon talaga, nakaboto siya for the very, very first time nakaboto si Tami. This is our morning. It's very white, snowy. Yeah, I feel bad with my plant, my vegetables. I still have the sili talaga. Yun yung feel bad ko. You know, bell pepper pa ako doon. Ay, nako. Magtubig tayo ng plant ng maaga. Diba? Kailangang pasayahin
Kailangang pasayahin. Ito din. Oy, at saka mahangin pa talaga, guys. Tignan nyo naman, oh. White Christmas, I give you my heart. From the very first day, I take it away. Tubigyan natin itong... Si Hubs talaga, gusto niyang... Pag magtubig ako, nakatingin talaga yan palagi, look. Kasi very nosy yan, eh. Look. Tignan nyo naman yan. Very nosy yan, eh. Look, oh. Gusto mo tubigyan ko yung ilong mo? Gusto mo tubigyan? Gusto tubigyan ko yung ilong mo, ha? Ha? Yung ilong mo? Is this water? Tubig. Huh, I think I'm going to transfer this. I don't know if this one need water or need sun. Also, ito. I think he also knows that's first and foremost in people's minds. And right now, we happen to be at a time where... Lumala yung snow, guys. Kawawa yung kahoy, oh. Naano siya, kanina, grabe yung yung dahon talagang nasasagyad na sa lupa. Kasi mabigat yung snow. Plus may dahon pa, mas lalo siyang nabibigatan dahil sa dahon. Kumakapit yung snow. Kawawa talaga, sana hindi maputol yung... Tignan nyo to, oh, nag-drip na yung mga wings. Mga branches ng kahoy. Oh, yan yun talaga. Basta may dahon pa, and then mag-snow ba? Yaon. Anyway, so ngayon, nilagay ko to dito para naman may so ngayon guys, nakakatapos ko lang po nag-edit ng video. Itong salamin ko, pasensya na. Hello. Ang dami pa namang dahon. Dito, oh. Oh my goodness. Ang daming snow. Ang daming dahon. Dito, be. Dito. May hinihintay din akong package, guys. First snow. Wow, unang snow. Wow, diba ang ganda? Unang snow of the winter. Ang ganda lang. Maganda talaga pag may snow, pero ang ginaw lang. Ang ginaw. Mag-clean lang ako, guys. Kailangan ko lang i-close ito. Mga coat area. And maglinis lang ako, mag-vacuum. Yun. Hinihintay ko yung package sa yung nag-order ako ulit ng cover ng couch, chair. Yung chair, may kapares yan, diba? Yung isa na galing sa isang bahay. Nag-order ako kasi sabi ko, ay, bahala na hindi siya. Kasya man siya, guys, pero maluwag kasi hindi siya, hindi talaga siya para sa ganong couch. I don't care kahit siya. Great, but I'm stuck in my contract. So Basta komportable lang ako makaupo dito. really great. And I need to buy. Kailangan kong magbili ng small rug para sa ilalim nito para hindi masira yung wood. Kasi pag maganon-ganon masisira talaga yung wood ko. So I need to buy a rug just to cover up the legs. Kasi look, pag ganun-ganun mo, and then sa matagal-tagal, masisira talaga yung to see the back. Pakita ko sa inyo kung bakit problemado ako, look. Diba?
pagharap siya, ganon. Pag tutuyukin mo, tutuyukin. Look. Okay naman siya. Hindi lang siya fit, pero I don't know. Sabi pa ni Tommy, pangit daw. Eh, mas pangit yung unang color niya, di ba? Lalabas ako sana. Nag-usap kami ni Tommy. Hold on guys ha. Kailangan ko bumili ng pork pang humba or adobo. Kasi kailangan kong magluto para dalhin bukas. Kasi puntahan natin yung kaibigan kong nandito lang, malapit-lapit sa amin. Nakilala ko din siya. And then gusto kong inimbita kasi tayo. Kaya yan, magdala tayo ng pagkain. Wala. Nawala yung electric. Sandali. Ay, nako. Ito na naman tayo sa mag-change ng ano. Kakaluka talaga. Dahil sa bigat ng snow, may mga dahon pa, diba? Anyway, so yun siya guys. Kailangan ko lang bumili ng pork. Kapag walang makita si Tommy, kailangan ko talagang umalis. Alam niyo na, maghanap ng porky. Nakakatakot siya guys kasi na nagkikinig ako sa news. Alam niyo ba yung ibang mga tao sa city, nag-ano sila guys, nag-hire ng mga guard, ng mga security, 'di ba? Nag-hire kasi parang may ano sila, may mga sinasabi na kung sino man daw yung mananalo, may ingay talagang mangyayari. So, tignan natin this coming November 4. Kung sino 4 or 3, kung sino yung mananalo. Siya yung unggoy. Ay, nako, sabi pa, madami daw magwala. So, natatakot ako, guys. Kasi, diba, buti na lang wala kami talaga sa city. Kaya sa city pa kami, sabi ko kay Tommy, nag-usap kami. Sabi ko sa kanya na, Han, kailangan nating kailangan kung andito kada time talaga kasi hindi lagi talaga alam guys kung anong mangyayari guys. Is coming after election guys, kung sino yung mananalo talaga. Hindi natin alam kung sino yung manalo, hindi natin alam kung ano yung mga reaction ng mga tao, 'di ba? May mga nagwawala na nga, hindi wala pang election. Paano na pagkatapos? So yung siya, 'di ba, yung kung ano yung sinasabi ng Bible na ano ang dami mga gaganap. Ang marami akong nabasa guys na something. Kasi sabi pa, yung mga election ngayon is isa na ito sa mga mangyayaring mga ano. And then, basta ang dami kasing pinasa ni Tommy sa akin guys na mga relatable, yung sa mga Bible ba, kung anong mga ang gaganap, kung ano yung nasa Bible na nakikita sa Revelation, and nakikita nyo na ngayon, ganun. Very expensive, huh? You laughed when I sent you that picture, right? Yeah, I said, oh my God, you really found it. You're crazy. Yeah. So I just spotted it when I walked through the store. It was right there on the rack in the first can. You're crazy. But anyway, so what's going on? Did you get porky? Did I get who? How many pork? I got 4 more. So now you got 8. I got 11. Andito yan siya palagi guys. Nakatingin na lang yun palagi. Oy, always man nandito. Now what's wrong? You're hungry? Are you hungry? It's still early. Well, it's not. It's almost 5 o'clock na pala. Nabisi ako sa kaka-edit, sa kakagawa ng thumbnail, sa kaka-ano. Wala pa rin si Tommy. Hi guys, my husband is home. Finally, he's home guys. And remember guys, he keeps saying, flippity fish. He got some. He found it. He found it's a toy for the cat. It's a fish that it's flip like that. Let's see kung anong nabili niya. Nabili niya yung paboritong bread. So I guess I'm gonna make garlic bread while we still have. You know what we have? You know what we have? Parsley. He really need to buy 2 of this. Two cats. Seriously, Han. Not 1 cat. There's 2 cats. Flippity fish for a cat.
Can I give it now? Oh, For Christmas daw, guys. Christmas present for them. For Christmas. Hello, ito. I want my kids to have a flippity face. Nag-grocery siya and oh my God. You know what? You said 3. I said 2. You said 2 or 3. I will show you the text. Scallion. Because I'm going to make humba. Where's the thing that I can put this in the refrigerator downstairs? What is this? Why there is a separate one? Well, because they didn't have it originally, I picked that up, and then the girl was putting out meat, so I asked her, and she said, oh, tell the guy behind there, and he'll cut. He goes, So, nagpabili ako, guys, ng maraming. I asked him to buy me this because tomorrow I'm going to a birthday party. Birthday gathering na party. And you're going to give them a flippity fish? ito yung may siya request. Kailangan magdala ng food kasi wala siyang time, guys, magluto. Kasi trabaho siya, so magdala na lang kami. And I have to make a lot. You know why? Because my husband and I love this too. You don't tell me it's big cut. I sent you a picture. No, the picture is not really, it's not Okay. justice. It's not justice. Okay, ito yun, ang daming pork, guys, oh. Pork belly because I'm going to make a humba. Humba yung gawin natin. Simple lang na humba. Wala na masyadong yung... Diba yung humba sa Pilipinas is maraming ilalagay. Ito lang siya. Scallion lang yung ilalagay ko at a lot of garlic. Yun lang. So, yun lang yung gagawin ko. I don't know why Tommy get a fat. You know what I'm gonna do? It's not even skin. It's okay if there is skin, but there's no skin. What's the point of getting the fat if there's no skin? The fat is just gonna... Isn't that skin on the outside? There's no skin, Tommy. That's not skin? Now, why you get it Oh, without I thought you skin? cut because look how much meat is on after you use that. And how much is this? Oh, cheap. Look, there's like all of them. No, it's 12. 12. Hey, flipping happening. I'll give you a flippity fish. I'll give you a flippity fish. You can chase it around. Roxy wants a flippity fish. She's like, I take one too. I love you. She says it squeak. I miss you. Yeah, me too. She says she wants one of it squeaks. I need something to drink. I need that aspirin. Aspirin. Yeah, my head's freaking exploded. You got the hard butt. Pangit, guys. I don't turn the Christmas tree on tonight because I don't want to feel the Christmas light. Huh? Turn the heat. The heat is on. I'm sorry, fireplace. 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 We're gonna eat later, guys. Are you starving? Not really. So, dito galing ako sa porch. Kinuha ko lang yung mga nasa refrigerator. Dinala ko sa basement. Kasi, sobrang ginaw na. And, kailangan ko na siyang dispatsa. Kailangan ko lang siyang dispatsahin, guys. Para, hindi siya, look, andito pa. Oh, may wine pa pala dito. Look, ang daming, nakuha ko na yung beer sa pinakailalim. Ang daming beer. Alam nyo, guys, kung paano pa akong tao. Kung palainom ba. Yung lasinggira pa ako. Tapos ang lahat. Kaso hindi ako lasinggera. Ano ng oras? Alas 7 na. Almost 7 o'clock na. Ngayon pa ako Ngayon ko pa inasikaso. Hala, bumuto na, Bumuto na tong isa. Ano na siya, guys? Yung iba is pumutok. Kasi kapag gabi kasi, pag umaga, grabe kasi yung ginaw, guys. Nilagay sa basement. Kasi para diretsahan na, guys. Kasi kapag ilagay ko kasi siya sa garahean, at saka kapag winter na talaga, sobrang, look, ang daming beer. At saka meron pang beer doon, Yun. Hindi lang talaga ako mahilig sa soda. Noon, hilig talaga ako sa soda, pero this time talaga wala.
Madami pa doon. So, let's go. Hello guys! Good evening. It is late and it's already 9 o'clock. Ngayon pa kami matulog. Matulog na kami kasi nag-ano lang kami doon. Nanonood ng balita. Anyway, we're gonna end the vlog. Thank you guys so much for watching. And we'll see you tomorrow, guys. Good night! Good night, guys. See you tomorrow. Good night. Night, guys. See you tomorrow. See you tomorrow. Night. Don't tickle me, ba? Good night, guys. Good night, guys. See you tomorrow.